Hello mga kaido, and for today's video, panibagong video na naman po ang magaganap ngayon at magluluto po kami ng talbos na sita. Bago po ang lahat, gusto ko pong shout out si Bike ko to. Ito po ay kauna-unaan ko pong taong shout out, and thank you sir sa pagbisita ng aming munting tahanan. Maraming salamat. Hindi ko guys, kahit pinalto nga ko ang dito ay palto. Yak ang mga minti Tagalog na so nga ipasensya kayo. Gulayan min. Naimas talaga tikas kasto nga masida lalo no sa pawam ititinuno nga ikan kasi jay prinito nga ikan lagi tay smoked fish tangi naimas nga talaga tikas jay nga ilaw kindeto mabalintay nga isalad tayo hanya damdama ganun guys sa pinakan chocos na tag sur ice na tumili at nga bumakbagat na taon guys kat talaga nga mas keket mo pa itibulbulo nga lagi tagulgulay kaysa mo tagita karkarni naimas wat kit diti karni nga mas naimas itibulbulo nagimas nga salada ni sausaw ti bagoong tapos kadyo kay ni mahal mo Noong namarya na namin yung ugot ng paltong guys, sinunod na namin tong kamatis. Sana po ay wag niyo po akong i-judge kung ano naman pong proseso na ang aking pagluluto. Dahil meron po tayong kanya-kanya pong style. At susunod naman po ang ating lasuna. At syempre mga kaido, hindi po mawawala ang lasuna dahil yan po ang nagpapalasa ng ating dininding ngayong gabi. At nagpitpit na rin ako ng bawang para mayroon po siyang amoy-amoy na mabango para kagaya ko. Charis! At siya nga pala mga kaido, nagisa ang naggayom ti pagburukan ti pagdingdingakon. Nung kumulo na nga ito ay inilagay ko na ang bagoong at hinagay ko na rin po ang kamatis, bawang at lasuna. Mas maganda po kasi ilagay na natin to para mas mabango siya. At pagkatapos na po natin ilagay lahat ng mga recados at isusunod na po natin ang ating palto. Pag nagluto po tayo ng ganito guys, dapat po half cook lang para mas crunchy pag kinain mo na, ganon. Nung nilagay na po natin lahat ay tinakpan na natin to para hintayin lang po natin siyang kumulo. At nung kumulo na guys ay hinalo-halo ko lang ito para po ma-observe ang kanyang masarap na sabaw sa gulay. Nagyan ko na rin po siya ng magic sarap para po pangdagdag sarap sa ating ulam. Habang kumukulo nga ito mga kaido ay linagay ko na ang smoked fish para po ay maluto po siya. Masarap talagang mag-ulam ng ganito mga kaido pag tag-ulan, di ba? So mga kaido, ito na po ang ating ulam for tonight. Dinengdeng paltong nga daiti smoked fish na. Yummy. At yun lang po mga kaido, maraming salamat sa panonood and thank you for watching, and please don't forget to subscribe our small YouTube channel. Maraming salamat, bye bye, good night.